Welcome back to my channel! Ngayon naman po ay gagawa po tayo ng puto, kaya let's start! Yan guys, mag-umpisa na po tayo sa ating dry ingredients. Unahin po muna natin 2 cups of all-purpose flour, 3/4 cup of sugar, 3/4 cup of powdered milk, 2 tablespoons of baking powder, and a pinch of salt. Ayan, i-mix na po natin siya. Then, after po natin itong i-mix, i-set aside po muna natin siya para po sa ating wet ingredients. Gawin naman po natin ang ating wet ingredients. 1 and 1/2 cup of water, 5 tablespoons of margarine, medyo nabuna po yung margarine, pero kanina po namin yan. And 1 egg, 1 piece of egg. Lang po natin siya. Then, pag na-mix na po natin siya, isasama po natin siya sa ating dry ingredients. Then, after po natin itong i-mix, mamaya po, isi-sift po natin siya. Ayan. Mix na po natin siya. Then, isi-sift po natin siya. And guys, na-mix na natin siya ng maayos. Ngayon naman po ay isi-sift na po natin siya para mas maging maganda po ang ating puto. Guys, kaya natin siya sinasala para matanggal yung mga buto. Para mas maging pinos, maging smooth yung ating puto. Hindi po natin siya kailangang punuin guys, kasi pag pinanong po natin siya, pag pumasa po siya, tatapon na siya. So, dapat meron pa rin pong space. Guys, itong puto namin, masarap siya. Kaya, subukan nyo po sa inyong mga tahanan kasi sure na magugustuhan po ng mga mahal sa buhay.
gagamit tayo ng cheese para sa toppings niya para mas maging malinamnam yung ating puto. Malalaman nyo guys pag tama yung paggawa nyo ng butter. Kapag hindi lulubog yung ating cheese, yung ginawang yung toppings natin, sabihin, tama po yung mixture natin. Dapat po hindi siya malabnaw, hindi rin siya sobrang lapot. So ayan guys, nakapaglagay na po tayo sa ating large molder. Bali yung nagawa po natin ay 22 pieces. Ngayon naman po, ilalagay na po natin siya sa ating steamer. Kanina guys, habang nagagawa ako ng mixture ng ating puto, nagpapakulo na po ako ng tubig. Para pag natapos tayo sa ginagawa nating puto, kulong-kulo na po yung ating tubig. Kulong-kulo na po ang ating tubig. Yan. Kailangan po kasi kulong-kulo na yung tubig niya pag ilalagay po natin. So, okay na po yung tubig kaya lagay na po natin. Bali, i-steam po natin siya for 15 minutes. Huwag po natin siyang bubuksan ng bubuksan. Tayin po natin yung 15 minutes. Ganyan naman po kalakas ang kanyang apoy. Ayan guys, tapos na po ang 15 minutes. Alisin na po natin ang ating puto. Ayan guys, tikiman na. Ang sarap niya guys. Try nyo. Ayan, thank you guys for watching. Sana po supportahan niyo po ulit ako sa mga susunod ko pang videos. And please don't forget to like, share, and subscribe. And please hit the notification bell para lagi po kayong updated kapag nag-upload po ako ng mga videos. Bye-bye!